Ito ang Talk to the People on COVID-19. Good evening, my countrymen. Again, we continue our weekly talk and still hugging the headlines, and of course, the topic of everybody now is the COVID-19 and the corresponding vaccine that we have expected for a long time. At dumating naman yung mga medisina. Hindi sabay-sabay. Just yesterday, June 6, we received another 1 million doses of Sinovac. This is a part of the 10 million doses that we expect to receive this month, according to our vaccine coordinator, Secretary Carlito Galvez. Coming our way would include Sinovac, Pfizer, AstraZeneca, Sputnik, and Moderna. Ang problema dito, yung nabakunahan na, except for the one dose, I think Johnson & Johnson, wala dito yan. Yung nabakunahan na, sa first injection ninyo, kailangan kayo ng booster, a second injection. Please find time to go back and line up and show your card so that they would know that you are receiving the second dose. Booster po yan. Alam mo, ang medisina nitong mga Sinovac, Sinopharm, and the rest, dito ngayon, which are available in the Philippines, they require a second dose, booster. At kayong iisa lang, kulang yan. Pakilinya lang uli for the second dose because ang protection ninyo is not complete without the booster. Mahirapan talaga akong magkumbinsi sa Filipino, lalo na yung matigas ng ulo. Kindly follow instruction. Hindi naman mahirap yan eh. You find time at your convenience na pumalik doon, pumila, at magpabakuna, tinatawag nilang second booster. Yun ang magbigay sa inyo ng more or less a good protection. But it does not guarantee that you will not be contaminated unless you observe the protocols of the washing of the hands, again, and mask, and social distancing. Kasi hindi pa nawala talaga itong COVID-19. I want the authorities and the LGUs to find out why this is happening and to take steps to return to their ma-imber na sila na madala ng mga barangay captain pati mayors. Kindly help us ferret out the persons who have not received the second booster until now. Nandyan yung medisina. Pinakahintay natin halos 1 taon. Kaya lang naman nakukulang-kulang talaga yung supply. So it took us time to receive our share. But now, medyo maluwang na ang mundo, nabakunahan na sa Amerika halos lahat. They can afford now to share the residual supply nila sa vaccine. Ano lang, kasi itong COVID na ito is a very toxic thing and it can contaminate you again. There is no guarantee, though it would give you a measure of
protection, it does not guarantee that you will not get COVID again. So despite or in spite of your vaccines and boosters, please observe the basic protocol. Mask, hugas ng kamay, at social distancing. Matatapos rin to, especially with your cooperation, matatapos ito, mas madali. June 5, the global community celebrated World Environment Day to promote greater commitment to care our planet. Sadly, however, the COVID-19 crisis also gave a rise to plastic waste and pandemic. The popularity of delivery of services has produced considerable solid waste, such as the delivery of packaging of both food and non-food products. Also, a serious concern is the proper disposal of medical waste. There have been several reports of poor disposal. Alam mo ito, mga medisina na ito, babaon to. I remember one time when I was mayor, parang isang nurse, dyan lang sa Talomo area, sa beach, doon siya naghukay doon sa sand at doon niya inilibing. That is not the proper way to do it. You might as well wait for the garbage men to lock the garbage and balutin ninyo yung mga ninyo, mga medisina, yung naturok na, saka yung mga sirens, balutin ninyo, ibigay ninyo sa basurero. Alam nila kung ano lang gawin nila. So, on June 5, while on a food aid mission in Buena Vista, Quezon Province, our soldiers were attacked again by the NPA rebels. Itong mga wala na ito, they do not have the ideology. Wala na yan silang prinsipyo sa ulo nila makipag-away. They are there to plunder. And to just, for the sheer brutality of it all, they want to kill our soldiers. Yan ang dito napakahirap. The police and soldiers across the country have been distributing food aid and other needs. At despite the sacrifice of the men and women of the armed forces of the Philippines and the police, still they are the object of depredations, attack. Hindi ko maintindihan itong any pandemic where everybody is in need of food and everything. Sa Bisaya pa, I don't know about the Tagalog for the daginot, yung ano bang daginot sa Tagalog? Parang pati yung mga gano'n na maliliit na bagay na hindi dapat gawin, kinakalkal pa rin nila ng away. So, they only have the condemnation of the people, especially from me. Kaya hindi talaga tayo magkaintindihan kailanman. No peace talks can ever succeed under me or under any other president if you do not stop attacking government forces and even civilian leaders. Yung mga barangay captain, ang mga barangay captain is one sector na maraming pinatay ang NPA sa ngayon.
sila ang favorite target. Especially itong mga barangay captains na proactive in favor of government. They are always the object of assassination. Sige lang, total ang sundalo, may mahuli isa, dalawa, magpapiyait naman yan kung ano. Then we would know what to do with you. What you can do, I can do better 10 times over. Ang kaya ninyo, kaya kong gawin. So, I would know how to deal with you. You are insensitive of the plight of the people na kailangan ng pagkain pati tulong ng gobyerno. Hindi kami nagkulang sa tulong, bilyon yung amin. Hindi yung pitsi-pitsi. And DILG is doing it the correct way. So, nandyan yung... But I'd like the soldiers to know and the families of the fallen heroes that the nation is very grateful to you, and we would know also how to reciprocate their bravery. Itong lahat na ito, total identified man yan sila, kasi hindi matago eh. Justice will be served sa kanila in the end. Marami ng bakuna na dating. Do not forget your second dose again. At in our drive against corruption, basahin ko na lang rin, baka interesado kayo. Dito, sa bago na dismiss from the service sa Sandigan Bayan, Joel Salvador, Regional Director, Environmental Management Bureau, EMB, DNR, CAR. Violation of the anti-graft and corrupt practices and illegal use of public funds. Malversation ito. Diversion of the 758,998.7 allotted to ecological solid waste management to the rehabilitation and improvement of the Regional Director's Office and Environmental Information Center in Baguio City in 2003, including the purchase of construction materials without public bidding and ghost delivery. Itong si Salvador was sentenced to imprisonment 6 months to 1 day and the perpetual disqualification from holding public office. Yung iba, si Perlita Mauri, Budget Officer, ENB, DNR, CAR, diversion of 758,998.7, allotment of the ecological solid waste on rehabilitation and improvement of the regional. Ganun rin. Suspended lang sila. I want the records of these cases forwarded to me, and I will study. I might amend the order of suspension to dismissal. Itong si Rolando Reyes, Officer in Charge, Administrative and Finance Division, AMB, DNR, CAR. Ganon rin. Dismissal pala talaga to. In-amend, modified. They were found guilty under case numbers SB 15 CRM
0099 for illegal use of public funds penalized under Article 20 of the revised penal code. They were meted with a fine of itong si Rudy Bastica, Forest Ranger Deputy Land Inspector. Suspension lang. But he appealed. Ito, involving in land title irregularities. Pagka may malversation, falsification sa documents, that is a crime. They should be accordingly. Pero kung tapos na, galing ng Sandigan Bayan, if the acquittal or the punishment is given there, hindi mo na magalaw yan under the principle of double jeopardy. Pero ulitin ko, mainit ako dito sa corruption. Marami na kayo. Magsabi ka lang na about 300 of you were dismissed from government service. Meron na. Hindi ko lang inano. Kung gusto ninyo malaman, makinig kayo dito. But I do not band it just for the sake of humiliating the erring employees. But the problem is the right of the people to know what you have done in your service as a public worker. Now, we shall begin our discussion. We have on the teleconferencing set up Dr. Domingo, Carlo Nograles, Bindigo Nograles, si Sal, dito sa kwarto na ito, we have Secretary Francisco Duque, Secretary Carlito Galvez Jr., Director General Enrique Domingo, Secretary Anyo, Herminio ka pala, Harry Roque, and let us begin. Makinig kayo. Ito yung ulagway sa Tagalog. Ito yung big picture ng operation ng gobyerno in the fight against COVID. We must begin always with the weapon with which to fight COVID. Walang iba kundi bakuna. So let us start with Secretary Duque and tell us more about what you intend to do in the days to come, moving forward. Thank you very much, Mr. President, and good evening to Senator Bongo, the chairman of the Senate Committee on Health and Demography, my fellow members of the Cabinet and principals of the Interagency Task Force, at hindi po sa lahat sa ating po mga kababayan. Magandang gabi po sa atin lahat. At muli ako po ay magbibigay ng maikling ulat ukol po sa ating COVID-19 situation at iba pa pong mga kaakibat na mga updates. Next slide please. Ngayon pong ika-7 ng Hunyo 2021, meron naman po tayong dagdag na 6,539 na bagong kaso. Can I just request that you, the slide prior to this? Can you do one slide back, please? Yan po, salamat po. Sa 6,539 na naidagdag sa ating mga kaso as of June 7,
Ang 1,049 po ay mula naman sa Region 4A. Ito po ang pinakamataas na porsyento ng ating COVID cases for today. Ang Region 4A, sunod naman po ang NCR, nagtala ng 809. Ito po sana ay patuloy pang bumaba at maabot po natin yung pre-surge level ng NCR, which was less than 400 cases per day. 692 naman po mula sa Region 6, dyan po tumataas, lalo na po ang atin, ang Iloilo City, nakapagtala po ng tumataas na kaso ng COVID, at 3,989 sa mga natitirang mga rehiyon. Para naman sa ating mga aktibong kaso, ang bilang ngayon ika-7 ng Hunyo ay nasa 58,854. May naidagdag na 6,659 active cases. At ito po ay ang katumbas 4.61%. At sa kabilang dako, ang ating recoveries naman po, andun po sa may kulay green, ay umabot na po sa 1,195,181. May naidagdag po tayong recovery of 6,969 for a recovery rate of 93.67, habang ang bilang o ang bilang ng pumanaw, nakakalungkot po ito, ay umabot na sa 21,969, at ang ating kabuuan case fatality rate ay nananatiling nasa 1.72%. At para sa mga Pilipinong may edad 50 to more than 80 years of age, ang case fatality rate ay 5.44%. Napakataas po ito, halos 10 doble noong case fatality rate ng may edad less than 1 to 49 years of age, na asa 0.42% lamang ang case fatality rate. Kanya ito rin ang dahilan kung bakit paulit-ulit natin sinasabi na uunahin ang mga matatanda sa atin pong vaccination program. Next slide please. Nitong nakaraang linggo naman, patuloy ang nakikita natin bahagyang pagtaas ng mga kaso nationally. Nakikita po natin yung case plateau, nakita starting May, with cases potentially on the rise by the end of May. At dyan po sa slide na yan, makikita rin natin ang NCR, yung kulay blue, ay paliit ang bahagi na ito bilang porsyento ng pangkalahatan caseload. At ang atin region ito pong kulay blue, parang green teal color, ito po yung region 4A, at nakikita din natin nagpa-plateau ang mga kaso, at ang region 6, ayan po yung kulay violet sa baba, ay nakikita natin unti-unting tumataas na ang bilang ng mga kaso sa naturang rehiyon. Next slide. Saan ang galing ang mga pagtaas ng mga kasong ito? Bahagyang bumababa ang kaso sa NCR and the rest of Luzon sa nakalipas na 7 araw, kung saan nasa 1,000 ang average na kaso sa NCR. Ito po yung blue line. Ayan, makikita natin. Noong nakaraan linggo, May 31 to June 6, mas mababa sa 1,125 na kaso noong linggo bago rito. Nasa 821 or 821 ang average na kaso sa plus areas ng NCR. Ito po yung green line, makikita natin itong nakaraan linggo, mas mababa sa 967 noong linggo bago nito. Ganun din sa rest of Luzon na represented by the red line na may 1,000
931 o 1,931 average na kaso nitong nakaraang linggo at mas mababa po sa 2,084 noong linggo bago nito. Sa kabilang dako, patuloy na nagpapakita ng pagtaas ang kaso sa Visayas at Mindanao, kung saan mas mabilis ang pagtaas nitong nakaraang linggo sa Visayas habang ang Mindanao ay malapit na sa bilang ng rest of Luzon. So, yan pong slide na yan, ang Mindanao, yung kulay orange na nakikita natin, ay tumataas po ito. Ito pong kulay pula, hindi lang gumagana kasi ito. Ang makikita na po natin, yan po yung Luzon, excluding NCR+. Tapos yung pong Mindanao, yan po yung dilaw na nakikita natin dyan sa mga linya. At yan po binabantayan natin, tinututukan po natin ito. Ang Visayas, ito po yung kulay teal, blue-green. Tapos ang NCR po, yan po yung kulay blue, yan pinakamataas. Tapos bumagsak na, nagpapakita na malaki ang ibinaba ng kaso sa NCR mula doon po sa peak noong first week of April. Para naman sa ating national healthcare utilization rate, nakakita tayo ng bahagyang pagtaas. Mula 48%, nasa 50% ang national HCUR nitong nakaraan linggo, kung saan tumaas ang utilization rate ng isolation beds plus 2 percentage points, ICU beds plus 1 percentage point, at mechanical ventilators plus 2 percentage points, habang nananatili ang utilization rate ng ward bed sa 49%. Pero malaki po ang ibinaba ng pangkalahatan na utilization rate natin kung ihahambing po yung June 5 figures compared sa peak noong pong April 13 to 15. So halimbawa, ang overall healthcare utilization rate na nag-peak noong 54%, bumaba na po ito ngayon June 5 at 50%. So, meron pong improvement na 4 percentage points. Sa kasalukuyan, Mr. President, nakakapagbigay na tayo ng halos 6 na milyon doses na bakuna sa COVID-19 at meron na tayong higit sa 1.5 milyon individual na may kumpletong proteksyon ng bakuna. Mamaya po, bibigay ng ating vaccine czar, si Secretary Galvez, ang detalye ng atin pong accomplishment patungkol po sa ating national vaccination rollout. Kahapon ay dumating na rin sa bansa ang 1 milyon karagdagang doses ng bakuna mula sa Sinovac na agad natin ipinamahagi sa mga rehiyon at implementing sites upang agad din makamit ng ating mga kababayan ang proteksyon mula sa COVID-19. Isinagawa rin ngayong araw ang simbolikong pagbabakuna ng mga miyembro ng Priority Group A4 o ang mga economic frontliners. Maraming salamat po, Mr. President, for gracing the occasion this morning. It was well received, and many people were very happy to see you address the different captains and kings of the industries who were represented in our symbolic vaccination of A4 priority group. Maraming salamat po muli. Ang atin laban sa COVID-19 ay hindi lamang usapin ng kalusugan, kung hindi usapin din ng ekonomiya, kaya kritikal ang paghahatid ng proteksyon ng atin pong mga workforce. Ngunit patuloy po ang ating panawagan sa lahat ng miyembro ng priority groups A1, A2, A3 at A4 na magpalista na upang makatanggap ng bakuna dahil magiging ganap lamang ang kaligtasan ng ating bansa kung ang lahat ay protektado. Sa puntong ito, ibig ko rin pong bigyan diin na hanggat sa maaari at kakayanin ay dahil limitado pa rin po ang bakunang atin pong natatanggap, nananawagan po tayo sa ating mga local chief executives na bigyan prioridad sa A4, yung pong may edad na 49
40 years of age to 59 years of age. At hanggat sa maaari, sila po ay uunahin within the economic frontliner priority group. At ito na lang po ang panghuling atin pong ulat. Kasabay ng atin, next slide please. Kasabay po ng atin malawakan pagbabakuna, tinignan din natin ang lagay ng ibang bansa, partikular ang kanilang pagluwag ng mga quarantine at testing protocols para sa mga fully vaccinated individuals. At sa amin pong pagsasaliksik, amin nakita rin na ang mga bansa na gumawa nito ay una, may mataas na bahagi ng populasyon na fully vaccinated tulad ng Seychelles, Israel, USA, and UK. Halos lampas 50% ng kanila pong populasyon ang bakunado na po at protektado. Ikalawa po, may mababang daily new cases per million tulad ng Iceland at Hong Kong. O may malakas na contact tracing at quarantine capacity tulad ng Thailand at Korea. At muli, kami po ay nananawagan sa ngalan ng IATF at ng NTF na paigtingin panlalo ang atin pong mga contact tracing activities sa mga pamahalaan na lokal sa kanila pong paggabay sa kanilang mga komunidad para matukoy kaagad ng mabilisan sino ba yung mga exposed at madalian pong ma-isolate or ma-quarantine para hindi na po magtuloy-tuloy ang hawaan at maputol ang kadena ng hawaan at madurog ang mga pagkukumpul-kumpul ng mga COVID cases. Dahil dito, patuloy naman namin itong pinag-aaralan kasama ang IATF, kabilang ang Department of Tourism for fully vaccinated tourists at Department of Information and Communications Technology para sa pagbuo ng mekanismo upang ma-validate ang vaccination status ng iba pang mga vaccinated individuals na papasok sa bansa. Malapit na po ito, ilalabas ng IATF matapos magrekomenda ang atin pong Technical Advisory Group of Experts. Pag-aaralan din namin ito kasama ang atin mga all-expert group upang makabuo tayo ng updated pathways at makapagtakda tayo ng specific indicators o mga panukatan na magsasabing handa na tayong magluwag para sa mga fully vaccinated Filipinos and tourists. Sa ngayon, ang pinayagan po lamang ng IATF ay ang pagluluwag ng quarantine requirement mula 14 days to 7 days para sa mga individual na nakakuha na ng kumpletong doses ng bakuna dito sa ating bansa. Sila po ang mga lumabas na ng bansa matapos mabakunahan at nagbabalik muli. Sa kabuuan po, Mr. President, the final slide, ito po ang panghuling mensahe. Una, ang mga kaso sa ating bansa ay nagpapakitang muli ng pagtaas mula sa panuong Huwebes ng nakaraang linggo. Ikalawa po, ang mga naitalang kaso sa Mindanao ay nahigitan na ang mga naitalang kaso sa NCR. Atin din binabantayan ang mga kaso sa ilang nalalabing bahagi ng Luzon. Ikatlo, dahil sa limitadong bilang ng COVID-19 beds, nagdudulot ng high at critical risk ang maliliit na pagtaas sa utilization rate. Muli aming hinihikayat o inuudyok ang mga ospital sa mga nasabing rehiyon na maglaan ng mas maraming ICU, isolation, and ward beds, pati mechanical ventilators. At ito naman ang financing aspect na PhilHealth. Sila po ay nakapagdesisyon na bilisan ang reimbursement o ang bayad ng mga claims mula po sa mga ospital na nag-aasikaso at kumakalinga ng malaking kaso ng COVID-19. Ang PhilHealth po ay naglabas ng bagong payment mechanism. Ito po yung debit-credit payment mechanism, accelerated payment for claims beginning March 2020 up to April of this year. Sinusuportahan ng kagawaran ng kalusugan ang pag-update ng quarantine at testing protocols para sa mga fully vaccinated individuals
Ngunit bago natin gawin ito, kinakailangan natin siguraduhin na number one, mataas na ang porsyento ng mga fully vaccinated na Pilipino. Pangalawa, bumalik na tayong muli sa pre-surge level sa pamamagitan ng malakas na pagpapatupad ng ating PDITR strategies. Ito po yung prevention, early detection, aggressive isolation, improved treatment, and reintegration at vaccination bilang po karagdagan pamamaraan upang makapagbigay ng sapat na proteksyon laban sa COVID-19. Meron tayong teknolohiya upang ma-validate. Kailangan po itong teknolohiya na ito para ma-validate ang vaccination status ng mga paparating na individual galing po sa ibang bansa, lalo na ang mga taong hindi rito nabakunahan. So, ito na lang po ang akin pong pinakahuling bahagi ng ulat. Mr. President, maraming salamat at handa na po ako sumagot sa inyo pong mga katanungan. Salamat, Secretary Doke. Secretary Anyo. Magandang gabi po, Mr. President, my fellow public servants. Please put my slide. Wala na po akong ulat sa ayuda sapagkat tayo po ay 100% na naipamahagi na po natin ng mga ayuda. Tulad po ng inulat natin noong nakaraang linggo, naglabas po tayo ng Joint Memorandum Circular, ang DILG, DOJ at PNP na naglalatag ng responsibilidad ng tatlong ahensyang ito sa pagproseso ng mga naiulat na mga insidente ng paglabag sa iba't ibang health and safety ordinances, quarantine-related violations, at iba pang violations sa panahon ng public health emergency. Sa JMC na ito, layunin ng DILG, DOJ at PNP na maging malinaw para sa mga tagapagpatupad ng batas sa level ng LGU at ng PNP ang kanilang mga responsibilidad sakaling may mga mahuhuling lalabag sa ating public health and safety protocols. Lahat ng pagpapatupad at panghuhuli ay dapat batay sa direktiba ng Pangulo, mga kasalukuyang batas, revised penal code, IATF omnibus guidelines, at ordinansa ng mga LGUs. Magtatalaga ng sapat na holding area para sa mga violators upang maiwasan ang hawahan. Sundin ang rules of criminal procedure sa mga warrantless arrest at uusigin ang LGU at barangay officials na hindi magpapatupad ng mga kautusan ng batas. Layunin din ng JMC na ito na mapabilis at maging mas sistematiko ang pagproseso ng mga kasong isusumiti sa piskalya upang agad na maaksyonan at maparusahan ang mga mapapatunayang lumabag at agad din namang mapalaya at mapatunayang walang sala upang maiwasan ang congestion sa ating mga piitan at detention facilities. Next slide, please. Dito naman po sa mga violations ng health protocols, ayon po sa nakalap na datos ng ating Philippine National Police, tumaas ang mga nahuhuling hindi nagsusuot ng face mask. 50,000 at 21, habang bumaba naman ang mga kaso ng mass gatherings, 613, at kawalan ng physical distancing sa bansa, 13,882. Mahigit 1,700 po ang nakasuhan natin sa korte. Next slide, please. Mula naman pong buwan ng Mayo hanggang ngayong buwan ng Hunyo, may mga naitala tayong ilang insidente na tinatawag nating super spreader event sa NCR, Central Luzon, Western Visayas at Central Visayas. Agad naman natin itong inaksyonan at inimbestigahan at makikita natin sa matrix ang datos o status ng mga kasong isinampa laban sa mga opisyal ng barangay na responsible sa
na sa mga magkakaiwalay na insidente ng paglabag sa public health and safety protocols. Sa inyo pong pag-uutos na kasuhan natin ang mga barangay officials, 6 po ang nakita natin dito at nakasuhan. Ito po yung mga super spreader event, gubat sa syudad incident, Barangay 171 sa Caloocan City. Recreational resort and pool operations sa San Jose, Nabotas City. Ang boxing match dito sa Tondo, Manila, Barangay 181 at 182 sa Gagalangin, Tondo. Ang Bacas River Incident sa Barangay Matiktik, North Sagaray, Bulacan. Sa Barangay Balabag, Boracay Island at Barangay Sambiray, Malay Incident. At ang Club Holit Bar and Restaurant sa Cebu City sa Barangay Kaputaw, Cebu. Next slide, please. Patuloy po ang preparasyon ginagawa ng ating LGUs sa paparating ng mga bakuna ngayong buwan ng Hunyo. Alinsunod sa National Vaccination Program, nasa 29,384 na ang nagmamando sa Emergency Operation Center sa buong Pilipinas. Habang umabot na ng 36,037 ang nasa Barangay Health Emergency Response Teams. Nasa 34,046 na katao ang kumikilos upang siguruhin ang pagsunod ng ating mamamayan sa iba't ibang protocols for management of COVID infections, habang nasa 28,210 ang masigasig nating personnel sa iba't ibang quarantine facilities sa bansa. Next slide, please. Pakibalik. Sa vaccination monitoring system, bahagi ng paghahandang ginagawa ng LGU sa National Vaccination Program ay ang pagsisigurado na may sapat na vaccination centers para sa ating mga mamamayang, pati na ang cold chain storage facilities at transportation para sa mga vials ng bakuna na ating ibibigay. Sa ngayon, may 2,536 na vaccination centers na ang nagagamit ng mga LGU. May 1,676 na cold storage facilities ang ginagamit ng ating vaccination team sa ngayon, at may nakita pa tayong 134 na facilities na maaari pa natin gamitin. Sa transportasyon, nasa 3,476 ang mga sasakyang panglupa. May 68 naman na sasakyang panghihimpapawid at 380 sasakyang pangdagat ang nakahanda at maaari natin gamitin sa paghahatid ng libo-libong vials ng vaccines na ating matatanggap. Next slide. Sa ating pong anti-illegal drug campaign, sa datos na nakalap ng ating pambansang kapulisan, may naitalang 10 mga drug personalities ang kusang sumuko sa otoridad mula ika-30 ng Mayo hanggang ika-5 ng Hunyo sa taong ito. Sa mga araw din ito, umabot sa 1,129 ang ginawang anti-illegal drug operations ng ating mga kapulisan at iba pang mga ahensya. Sa anti-illegal drug operations ito, mayroong naitalang 1,500 at siyam na mga drug personalities na naaresto, habang 6 na personalidad naman ang naitalang namatay. Sa kabuuan po ay 122,622,379 na piso ang nakumpiskang shabu at marijuana ng ating mga otoridad. Bilang pagtatapos po, muling tinatawagan natin ang ating mga kababayan na sumunod sa preventive measures sa minimum health standard upang maiwasan ang transmission. Pero kailangan magpabakuna na tayo upang tayo makabalik sa normalidad at mabukas natin ng todo ang ating ekonomiya. Ngayon, ang panahon ng pagbabakuna, at tinatawag natin ang ating LGUs na muli magbigay ng pass lane, green lane or express lane sa ating mga A1, A2, A3 habang
nagbabakuna na rin tayo ng A4. Yun lang po, mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Anyo. Secretary Galvez. Yes, sir. Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, on behalf of the National Task Force headed by Secretary Lozana and Secretary Anyo, I will brief the President and the people on the updates of the National Vaccination Program. And yung sabi mo, murder, although medyo malayo masyado sa isip ng tao yan, but it is possible. If he knows that he is sick with COVID-19 and he goes about nonchalant, papasyal-pasyal ka lang dyan, you are, maybe if it is intentional, malayo yan, pero it could be murder, sabi nga ni Sal. At kung hindi, yung reckless imprudence would really mas swak doon sa sitwasyon na yun. Well, anyway, as we go along in this journey, reading the pandemic from our country, we will adopt measures that would be commensurate to the gravity of the situation. Ako, ayaw kong pero well, pag ayaw talaga ninyong sumunod at mahaba, gaya ng Mindanao, then Bacolod, and Cagayan de Oro. Nakita ko talaga, I passed the place while going home to Mindanao, na ang mga tao, wala, parang walang nangyari. Parang walang sakit. Parang walang, basta pasyal ng pasyal, they go about their daily business, though not intentional of harming other people, but consciously having the COVID-19 in their bodies, at alam mo yan, at you do not honor the protocols, yan, magkakaproblema ka. We might calibrate our response to the intransigence that you will show. Depende sa ano ninyo. Kung talagang ayaw ninyong sumunod, then we can go into marami. I could, ayaw ko lang sabihin, but we have the power to control it actually. Kung ginusto lang namin pahirapan ang tao. Any other question? Any additional information? Pag wala, pasalamat ako sa sambayan ng Filipino for their patience and to listen to what we are saying here. The truth is here. Dito ang totoo. Nandito ang totoo. Kasi sabi ko, walang obligasyon kaming magsinungaling. Ang amin is magtrabaho, magsabi ng totoo. Wala kaming agenda, wala kaming plano kung ano. Basta amin, trabaho lang. And hanggang sa katapusan ng araw ng aming pagtatrabaho sa gobyerno. Salamat po.